Welcome to EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, tunugang pang-EDSA. EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Philippines Standard Time. It is now 27 minutes after 8 o'clock. And how are you doing out there, people? You are still locked in right here on 90.7 Love Radio Metro's number one. This is the last and final hour straight out of the show. Hope you guys are having a great time. I've got a great, cool client. This is has the No. Ay, sige! Mag-English ka pa dyan, buwisit ka! Araga! Hindi, tinatry lang naman natin tang eh. Ay, naku, magandang gabi! Clap your hands! Oh no! Siyempre mga kabisyo, magandang gabi po sa inyo lahat. Lalong-lalo na sa iyo, Manong Driver! Maraming salamat for making Love Radio as your official radio station. At syempre, mga kabisyo po natin dyan, bago po ang lahat, luma muna. By the way, I'd like to invite everybody to tune in tomorrow. This is from 11 o'clock until 1 o'clock in the afternoon. So it's gonna be as I'm gonna be counting down the 10 hottest hits of the week for Love Radio's Top 10 Countdown. So I'll expect everybody to tune in. That will be tomorrow again from 11 o'clock until 1 o'clock in the afternoon. As I'm gonna dish you out my top 3 stuff that I'm gonna tell you probably tomorrow. At for tomorrow, we got a visitor. I guess that will be. Let me check. Who are the guys? Basta mga Japanese sila. Yeah, they're the Japanese, and they call themselves the Sky Garden. Yeah, the Sky Garden guys. Hanyo, samana, very good boy band, dancing and singing in a Love Radio Top 10 Countdown. Wasa, agin yung buwas mo? No. Tapos sila. Siyempre, buwang di gym interview sila. Aragoy! Maluoy ka. Ay, nakas mga kabisyo po natin. Magandang gabi. At mga kabisyo, bago pong lahat, syempre, nakikiramay po tayo sa mga kaibigan po natin, mga kababayan po natin doon sa Jensan, sa Sarangani at saka sa Davao na kung saan nakaranas po ng lindol kanina lamang po. So let's continue praying na sana okay po sila doon. At sana wala pong masyadong nasaktan. Okay mga kabisyo, ito pag-usapan muna natin to. Itong, I don't know kung dumaan na to sa inyong mga timeline, sa inyong mga newsfeed. Ika nga itong issue na si Jano Gibbs nag-walk out kay Rendon Labrador. Yun pala, isa lang palang gimmick o prank. Oh no! Ayan na naman tayo eh. Niloloko niya naman yung mga tao. Okay, Tang, hindi na natin ito patatagalin. Logican na natin para meron na tayong mapigang dagta. Ano bang leksyon na makukuha natin, Tang? Logican na ba natin to? Ay, sige, wag mo nang patagalin. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga
kabisyo, sobra-sobra na to. Lagyan na natin ng maraming sibuyas. Logika na natin ito mga kabisyo. Ano ba ang leksyon na pwede nating makuha sa mga ganitong diskarte? Well, mga kabisyo, sa totoo lang being creative is a good thing. Totoo po yan. But sometimes, mga kabisyo, we need to consider yung creativity mo ba, meron bang moral value? Kagaya na lang ng pinaglalaban ni, example natin, si Pura Loca Vega. Diba? Na sinasabi niya na at iba pang mga na drag queen performers na sinasabi nila na creativity naman yun ang ginagawa eh. But the question is, there is a moral value there? May moral value ba na nakukuha doon? Don't get me wrong mga kabisyo Wala po akong issue sa mga kapatid nating mga LGBTQ+. Ang issue ko lang po is the action na ginagawa po nila. That is morally, we can consider is morally wrong. Ano ba yon? Isa po dyan yung sa pakikipagrelasyon sa same sex. Again, I am against sa action but I am not against doon sa tao. At dapat, that's how it supposed to be mga kabisyo. Condemn nyo yung kasalanan but do not condemn the person. They need help. They need you. Kung sila man ay kaibigan, they need you. Kung sila man ay pamilya, iparamdam nyo sa kanila na mahal nyo sila. Yun lang naman po ang kinakailangan eh. Again, balik po tayo sa pagiging creative. Wala po tayong problema dyan. As long na conscious po tayo that we have a moral obligation bilang mga influencers. Kaya nga tinatawag ka na influencer So you have to influence people in a positive way, not in a negative way. Di ba Manong? Dapat nakakapagbigay tayo ng kasiyahan, pero dapat merong boundary. May tinitingnan tayo na, nakakapagbigay ka nga ng kasiyahan, pero sa iba naman may nasasagasaan ka. Di ba? So dapat ganun, dapat laging nasa isip natin yan. Pag nag-e-entertain tayo, push lang. Pero tinitingnan din natin, baka makakatisod din tayo ng iba, baka nakakapanakit na rin din tayo ng iba. So yung mga prank-prank talaga, delikado yun Oo, baka anong mangyari sa atin nakakalungkot naman. Na merong ibang tumatawa, pero sa kabila niyan, may mga taong umiiyak din dahil masakit para sa kanila ang magawa na ganun. Hey, nice! Thank you! Ay nako mga kabisyo, ang bilis ng oras muli. Iniimbitahan ko po kayo bukas ulit. From 11 o'clock until 1 o'clock in the afternoon, it's gonna be Love Radio's Top 10 Countdown as we count down, of course, the 10 hottest hits of the week. And we'll be featuring tomorrow bilang guest artist natin po sa countdown natin, ang Sky Garden. Ayan, the Japanese guys. Hasmino, mga mo, hasino, Japanese, Filipino. Alright mga kabisyo, susunod na, pag alas 9 na, tutoy na love. At tabayanan, susunod, the one and only, ang inyong uncle, the Black Panther of Love Radio. Wow! Pwede pong bumisita dito kay Uncle Totoy Bato Open po kayo, pwede po kayong pumunta dito, magdala kayo ng kape. Pero ang request lang po ni Uncle Totoy Bato, pag nagdala kayo ng kape, dapat black coffee. Pwede po kayong bumisita dito. Welcome na welcome po kayong lahat. Lahat po, walang pinipili. Basta welcome kayo. Alright mga kabisyo, it is now 36 minutes after 8 o'clock. Manon Driver, iiwanan kita nitong malupit na awitin. Sus, biyernes pa naman ngayon. Sarap ng uminom ng malamig na iced tea. Love Hurts from Nazareth. Good evening.